Suwan-Suwan TV channel. Dito naman sa atin sa medical, ang paglilinis naman ng katawan, kailangan na certain hours, hindi tulad nung ginagawian natin kain tayo ng kain anytime, kahit anong oras. Dito sa cleaning, dapat wala tayong kakainin tulad talaga ng fasting. Yes. So, magiging malinis talaga yung digestive system natin. May pagpapahinga din siya. Tapos kung malinis yung digestive system mo, malinis. Yes. Malinis din yung buong katawan natin. Oo, Yung buong yung natin. Kasi na rin pag-iisip natin. True! And that coincides din sa spiritual aspect, Mayor. Kasi Ramadan is also the purification of our soul, di ba? Kaya nga Ramadan ang isa sa literal meaning niya is to burn, meaning burning our sins. Ramadan, di ba? The burning the sins that you have gathered all throughout the years, and this is your chance to burn these sins. So yun siya, sa Sa medically, purification. parang ano rin siya, burning of fat. Di ba? Napaka-amazing Burning talaga. of fats, burning of all the toxins Yes. sa katawan Oo. mo. Kasi in fairness, talagang you feel light Mm-mm. kung nag-Ramadan ka. Nagpa-fasting, sorry. Dito pag sa ano, ang fasting ay bawal din sa mga may sakit daw dito. Oo. Sa sikmura, tulad ng mga ulcer. Pero pagdating dito sa Ramadan, pag nagpa-fasting sila, makapayanan nila. Yes. Hindi sumasakit ang sikmura nila. Kasi may pattern kasi yun. Saka may parang sinusunod kung paano. Kaya nga po, medyo nagtataka po ako. Oo. Diba, full day nagpa-fasting, tapos bigla, pag yung oras na pwedeng kumain, nagbubuko juice. So sabi ko, hindi nasasakitan siya. Darating din tayo sa Oo, ganyan. Kasi sa- meron din tayong patakaran kung Yes. paano tayo mag-iftar. Yes, Yung mag-break parang ng fast. May mga Nako, eto kailangan kong matutunan. Oo, may mga Kasi parang preferable. over ang preparation ko lagi sa iftar. Oo. Pero tama yun, tama yun. Opo. There is a, hindi naman proper way, but there is parang advisable. Yes. Advisable, Parang recommendable. Recommend. So, ganon. Siguro punta tayo doon sa things na pag-uusapan natin. And we are preparing for Ramadan. Bago doon sa paano natin siya gawin. Buenos dias, Isabela City. Maayong adlaw, Basilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa ating lahat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ang Ramadan ay isang kaganapan pangrelihiyon ng mga Muslim na nagaganap tuwing ika-9 na buwan sa kalendaryong Islam, kung saan naihayag ang Quran. Ito ang panahon ng pag-aayuno na iniiwasan ang pagkain at pag-inom ng tubig mula pagsikat ng araw hanggang sa paglubog ng araw. Ngunit paano nga ba ipinagdiriwang ang Ramadan ng mga kapatid natin na Muslim? Ngayong 2023, paano po ba ang paghahanda makalipas ang pandemya? Alamin po natin yan maya-maya po lamang. Ito ang The Cooking Show.
kanina. Sabang talaga. Ayan, nagbabalik po tayo at meron tayong pinag-uusapan na mahalaga, yung Laylatul Qadar. Yes. Ano yung ini-explain nyo, Sir Jed, kanina? Ayun. Ang Laylatul Qadr, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, khairum min alfi shahr. So, trivia para sa ating mga manunood. Oo. Okay? Ay, ibig So, sabihin nun, that's a verse, Quranic verse. it's a Quranic verse. Ibig sabihin, better than 1,000 Month. months. Oo. Yung isang night na yun. Yes. Kasi ang daming nakapaloob na values, even Yes. mystery. Kasi you have to look for it Yes. in the last 10 days. 10 days of Ramadan. So, there is, in the last 10 days of Ramadan, there is that one specific night na dun yung Laylatul Qadar. Yes. Sabi nila sa 7th night daw. Maraming Marami siyang stories. story. Kasi ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ginawa niya para maging competition sa mga umma niya. Alam ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung saan talaga siya makikita. Pwedeng makita. Pero hindi niya sinabi para maging parang maging motivation siya sa Muslim umma na sa mga Muslim na hanapin ito. Okay, so nagbigay siya ng mga clues. Ganon. Odd number. So, ang iba talaga ang paniniwala on the 7. 7. Tapos meron din siyang mga clue. Yes. Ano yung nangyayari? Light ray, Yes. mga ganyan. Healing. Oo. Solemn, ang Yes. environment. I think one very ewan ko wala naman akong official na pag-aaral. Ako puro basa-basa lang, tanong-tanong. Which is great. O ay shout out sa isa sa mga lagi kong tinatanong, si Ustad Al-Sad Sattar. Assalamualaikum, Ustad. Oo, assalamualaikum. Miss mo na. Ayan. Ayan. Kasi yung holy month of Ramadan, isa sa mga virtues niya, yung kung meron kang gagawing kabutihan on that month, multiplied yung reward, yung points. I think 70 very times. emphasized din kasi sa Islam talaga yung weight of the good deeds. It's in all the religions naman. Diba? Sa Islam talagang sinasabi na yung weight ng good deeds and bad deeds mo. So, during the holy month of Ramadan, you are given the opportunity na pabigatin yung weight ng good deeds mo. So, pag halimbawa, nagbigay ka ng charity on any other month of the year, may certain points yon. Pero pag nagbigay ka ng charity on the month of Ramadan, multiplied yon. So, kung halimbawa nagbasa ka ng Quran, lahat ng mga mabubuting gawain sa kapwa or sa spiritual na gawain mo, talagang additional points yun. Kaya nga ang 70 sabi, times. ang Ramadan talagang blessing sa mga Muslims. Kaya nga, pati ang shaitan ay nakalak. Nakalak siya pag Ramadan. Ayan, sige. Pero this is just the first episode na pag-uusapan natin ng Ramadan. We will have other episodes na mas pag-usapan pa natin. Kasi ang dami-daming pwedeng i-discuss tungkol po sa Ramadan. So, proceed po tayo sa ating trivia. Ano yung trivia natin? Sinabi mo kanina. Ang Laylatul Qadr ay Oo. sinabi na khairum min alfi shahr. It's better than blank month. Okay. Ayun, So, yun ang yung trivia tanong. natin. Oo, anong So, sagot kung nanood doon? sila kanina, malalaman nila yung sagot. Yes. Okay. Oo. Pag na-miss ninyo, panoorin ninyo ulit bukas. So, yun.
ang Laylatul Qadar is better than blank months. No? So, panoorin po ang mechanics kung paano po mag-join sa The Cooking Show Trivia for the Week. Oras na para sa The Cooking Show Trivia for the Week. Paano mag-entry? Panoorin ang episode for the week ng The Cooking Show sa Channel 18 ng BCH Cable. Tuwing alas 12 ng tanghali, mag-selfie habang nanonood. Abangan ang trivia question at alamin ang sagot. Pumunta sa Facebook page ng Isa TV channel at siguraduhin kayo ay nakapag-follow o nakapag-like. Hanapin ang nakapin na The Cooking Show Trivia for the Week at i-comment ang inyong pangalan, sagot at inyong selfie. Mabibilang ang inyong entry hanggang Sunday, 5 p.m. Lahat ng mga tamang sagot ay magkakaroon ng tsansang manalo via electronic raffle. 4, ang masuswerteng tagapanood ang makakatanggap ng mga papremyo linggo-linggo. Antayin ang anunsyo via FB Live tuwing Lunes. Kaya't ano pang hinihintay mo? Mag-entry ka na! Basta sa Isa TV, di ka lang bida, panalo ka pa! Okay. Ngayon naman, merong hinandang game ang Okay. ating DCS, The Cooking Show Excited Crew. na tayo. Oo. Basta hindi ako kasama dyan. Hindi Ha? po. At saka kay Sir Jet. Oh, Doc, ha? Ang magiging laro po natin sa araw na ito ay tatawagin po natin guest na country. Oh. Naku talaga, ayoko talaga. Mahina talaga ako sa geography. Geography. Okay. Bale yung mechanics naman po, yung mga country po na nagsiselebrate or nag-o-observe po ng bansa. Okay. 4 na questions lang po ito, sir. Kaya. Sige. Pero sabi kanina ni Sir Jed, it's everywhere. Yes. Basta may Muslim kahit isang Muslim lang yan Yes. dyan. Oo, automatic nag-observe yan. No? Pero sige, let's proceed with the game. Ayan po, maglalaro po tayo ngayon at saka tatanungin ko po kayo, Doc, at saka Sir Jen, handa na po ba kayo? Handa na. Simulan na po natin ang ating first question. Surrounded on 3 sides by the Black Sea, the Mediterranean Sea, and the Aegean Sea, Istanbul, the largest city in Turkey, is built on land in the Bosphorus Seaway. The city is partly in Europe and partly in Asia. Hanggang ulit. Alam ko yan! Ano yung pakiulit? Clue! Ay, Okay. tama ba ako? Clue ko, hindi ako sure pero yung naisip kong country ang clue niya, yan yata ang lugar ni Ertugrul. Ertugrul, Turkey. Tama ba? Pero na-mention ko na Na-mention na Turkey. Hindi, Istanbul ang sinabi. Turkey ba? Kasi ang question. Turkey eh. Tama ba? Ang na-mention sa question ay Istanbul, not Turkey. Okay, yay! So, correct si Doktora. Kasi nanonood siya na Ertugrul. Okay, next. Okay, second question. A large country, but a large portion of it is desert. Most people live in areas around the coast of the Mediterranean Sea and along the Nile River. This includes the cities of Cairo, Alexandria, Aswan, and Port Said. Not Egypt. Okay. Okay, wala kaming alam. Kunyari, hindi namin alam. Okay. Sige, next question. Number 3. Located in the northwest corner of Africa and is bordered by the North Atlantic Ocean and the Mediterranean Sea. Algeria and Western Sahara are the land borders to the south and east. I think Morocco.
Talaga? Morocco? Ah, Morocco Morocco. ba? Ayan, Morocco. Morocco. We Morocco. shout out kay Sander Pratt. Yes, Yung ating our Moroccan guest, friend, Morocco. artist, writer Nasa na. Malaysia ata siya ngayon. But he stayed here with us to write a chapter of a movie. Yes. Yes. Hello, Sander and Reg. Yan. Hi. Fourth question. Ako na. Is the largest archipelago in the world. It consists of 5 major islands and about 30 smaller groups. The islands are located at the crossroads between 2 oceans, the Pacific and Indian Oceans, and straddles 2 continents, Asia and Australia, or Oceania. What is the answer? Indonesia. Is it Indonesia? Yes. Okay. Yay! Walang daya yon. Sige. Thank you so much. Kakain na tayo. Yes. Yes. Sandali. I-plate ko muna siya. And it's very easy to cook, di ba? Yes. Parang sobra. Kung nagmamadali ka. Ay, Sir Jem, bago Yes. po natin makalimutan, ano po pala yung mga activities na nakaplan po para sa okay. So, marami tayong activities na nakaset. Ito, nandito si Doc Nuju. Isa siya sa ating mga lead organizers ng ating mga activities. So, pinakauna dyan, syempre ang gagawin natin is yung 5 pillars. So, pinakauna, syempre yung switching on of the Ramadan lights. Okay. Tapos, and then, magkakaroon tayo ng Yung Ramadan Musabaka Yes. 2023. ano ba yung mga musabaka natin dyan, Doc? Meaning muna ng Musabaka is competition. So, competition dito sa mga madrasa, sa mga bata nag-aaral din sa madras. So, madras is school ng mga madras. Yes. Tapos, yung mga bata, hinihintayat natin sa iba't ibang, galing sa iba't ibang madrasa, iba't ibang lugar dito sa Isabela. Tapos, magko-compete sila sa bawat isa. Meron tayong mga iba't ibang klase ng competition. Meron tayong, yung pagtatawag ng prayer, pagtatawag sa prayer. Meron tayong Hifdul Quran, yung magbabasa ng memorize yung Quran. Kung gaano kadami yung memorize nila, yung din ang level na pataas ng level, pataas din ng marami silang memorize. Tapos meron din tayong nasihat, yung mga kabataan, kahit maliit pa sila, parang hindi kaya at saka tinitrain na sila para mag-sila sa harap ng taglasan. Sa competition po na ito, no, wala po competition na para sa lalaki. Ang lalaki. Yung pagtatawag sa prayer, lalaki lang talaga yun. Bawal sa babae. Pero yung pag-memorize ng Quran, pwede naman babae. May certain age lang. Pag dalagang-dalaga na talaga, hindi na namin pinapalaga. Kasi ang sound, ang boses ng babae ay temptation. Fit na. Kasi maganda ang boses ng babae. Lalo na pag nagbabasa sila ng Quran, mas lalang gumaganda yung boses nila. Talagang Bighani. Ano nga, aura? parang aura sa Which is not for public. Pero pag maliit pa, hinahayaan namin sumali sila kasi para ma-train din sila. Kasi yung boses nila, hindi pa naman ganun ka sweet talaga. Ayan. So, and of course, magkakaroon din po tayo ng distribution ng allowances for our Madaris teacher. Syempre, of course, led by our mayor. Para sa ating mga kasama po Madaris. talaga yun doon sa pondo natin na assistance. Yes. Madrasa. Yes. Madrasa education. Opo. So, gaganapin din po yun ngayong buwan ng Ramadan. Magkakaroon din tayo syempre ng distribution of grocery packs para sa ating mga Muslim brothers and sisters. Okay? So, and then, meron din tayong, yung sinabi ni Doc kanina, the 5 pillars quiz show. Ayan. So, abangan nyo po yun. Ipapalabas po yun sa cable, pati na rin po sa ating Facebook page.
sa city government of Isabela, ipapalabas po yun. Meron din po tayong another part ng The Cooking Show with Mayor, of course. For So, the whole month abangan of niyo po Ramadan. kami. Ayan. And didn't we have yung regular na parang nasihat? Yes. Yes po. Meron din tayong virtual nasihat. Virtual Yung nasihat. virtual nasihat, Ramadan 2020, from the start of Ramadan, day 1, hanggang sa day 29 or 30, magkakaroon po tayo ng nasihat. Ano yun? Parang sermon. Sermon siya. siya. 20 to 30 minutes. Ayan. So, meron din tayong usapang babae sa Yes. radio station. XNO. XNO. Meron Meron, naman tungkol pa rin sa Ramadan. yes. Ito pa rin sa Ramadan. And then, meron tayong Ramadan Online Trivia. Kapalabas din yan palagi. So, lagi nyo pong aabangan dahil may chance po kayong manalo ng limpak. Jack, sandali. Na manggagaling sa sweldo ni Jen. Ano po Pwede yan? kami sumali dyan. Oo. Open to all! Open to all. Open to all! Oo. Yes. So, That would be nice. Yes, Kasi po. matututo din. Opo. Yes. Makikinig din sila. Yes. Oo. So, papremong ibibigay sa lahat ng mga mananalo sa ating online trivia. Host na host eh. Yes. Ako ang host dito. Ay, ikaw ba? Bakit mo ako inaagawan ng role? Ayan. So, Opo. yun. Meron pa ba? Meron pa tayong, of course, yung ating Mayor Interfaith Grand Iftar. Ay, oo. Imbitahan niyo po yung ating Oo, we'd like to invite, although of course magkakaroon tayo ng mga iftar, no, sa iba't ibang Iftar mga community series. Pero yung isang nasimulan natin na Grand Interfaith Iftar. So, yun Tapos, po. syempre, sa araw ng Eid al-Fitr, meron tayong virtual khutbah para mapakinggan ng lahat. Yung mga And, hindi makapagpunta ng masjid, pwede silang makinig na lang sa TV. yes. And meron din tayo, syempre, isa sa pinaka-aabangan on our third year na po tayo Mayor, yung ating Eid Sorpresa. Ayan. Oo. Excited Ano lang po na. ito, it's our way of celebrating, no? Kasi sa Islam po, ang talagang allowed lang na celebrations ay dalawang Eid, yung Eid al-Fitr and Eid al-Adha. Yes. So, kaugalian din po yan na kapag ayan, nag-picture na naman sila. Yung parang, paano ba? Yung salo-salo, Oo. no? Yung katuwaan, pwedeng gano'n, pwedeng gawin for Eid al-Fitr. So, isa po yung Eid Sorpresa na nasimulan po natin kung saan kakatok sa mga bahay yung ating mga tagkasama sa LGU. No, ang mechanics nila, maglagay ka lang ng parang greetings or any Happy Eid al-Fitr, ganyan. Sa Muslim, kasi meron din tayo ibang mga activities para sa December. Pero lilinawin ko Oo, yan. tama kayo. Kasi baka maglagay baka si Ma'am Eunice naglagay din napakalaking Eid al-Fitr Almubarak. Oo. Kasi papasok yata ang mga staff doon sa Oo. may Ngayon, katanungan sila. Yung iba po, sabi, bakit hindi dumaan? Dinaanan lang ang bahay namin. Naglagay Oo. naman ako. Ano po, no? Lalo na sa mga, syempre para sa mga Muslim, no? Pangayon ko, ayaw nakita. Ang dada. Ang dada. Kasi parang, siguro, mag-PIN mag-organize no, or in team mato. Kumbaga, bangunin kiyakaanan sing pangatayan nila, no? Hindi, wala po yung usap-usap or pabor-pabor, no? Talagang random talaga, random. So, Ay, sinadown sa nila. So, pag hindi po tayo nadaanan, hindi nakakumatok sa bahay natin, kahit na meron, wag po tayong magtampo. Baka iba po ang blessing na nakalaan para sa atin, or baka yun pong napuntahan ay mas nangangailangan kesa sa atin. Maging masaya na lang po tayo doon sa napuntahan. No? It's all in the spirit of Eid al-Fitr. And on that same day po, meron tayong palaro para sa ating mga kabataan sa plaza po. Okay. So, it's really, Maraming celebration. surprises. Yes.
celebration. Ayan. celebration. Yes. Thank you so much. Yes po. Pagpapatuloy natin to, mag-guest pa kayo ulit. Yes, para ay sa- part 2. Part 2 Para sa series mga po ng katanungan. ating Ramadan. Pwede yung mga do's and don'ts Yes, ng yung Ramadan Ramadan. So, abangan special. po natin yan. Nakain na tayo. Ayan. Colorful. Ayan. Yes. Ribs. Oo, hatiin ko lang yung isda, siguro. Yung buo ka Malambot na siya. Malambot na siya. Tanggalin nyo na lang yung Pwede luya. kakain ng mga matatanda. Yes. Kasi kanina, matigas di pala kain ng matanda. Siyempre, lagyan natin ng gulay. Ayan, Doktora. Kung gusto ng sili, may sili Kakaya, lang tayo. Oo nga. Na ganyan talaga kami dito. Yung Ulo. ulo. Kamay. Yan. Tapos may sili. Naku. Naku, ang dami suggestion ng mga minis. Grabe talaga si mga minis, ha. Thank you. Ayan. Sige na, you eat na. You eat na. Wow. Bismillah. Bismillah. Kayo sa Okay. Hello po. Sobrang sarap po. I wish. Natitikman nyo rin. Oh. So, Sabaw pa lang ulam. Kaya ako dinamihan ng sabaw sobrang kanina. sabaw talaga. Oo. Magkadakong sabaw nila. Go. Ayan. This is like Mm. comfort food. Mm. Sobra. Pag Kailangan malutuan ko rin. Naglalaway na kayo Kailangan dyan. malutuan ko rin ang hobby ko ng ganito. Yes. Para mapamahal din sa akin. Si Ustad Satar ay nasa UP na ngayon, ano? Oo. Future na Tuturo. doon. Ayan, sige habang kumakain po kami, kasi gusto na naming magkamay. Magpapaalam na po kami. Maraming salamat po sa lahat po ng patuloy na sumusubaybay sa sinasabi ni Mendry Ann na #1 cooking show in Basilan. Ito po ang The Cooking Show. Sarap. Thank you so much, Ma'am Da, for sharing this recipe. Thank you. Usual na naghahanda talaga ng food ay yung babae. Although, hindi naman yun exclusively role lang ng babae. Lahat naman. Kahit sa Islam, ang talagang sinasabi dapat nagtutulungan ang husband and wife. Kumbaga, meron ka lang focus, pero you still have to help each other, diba? Pero ang maganda kasi, iba yung pahala, iba yung reward pag ikaw ang nagpi-prepare ng pagkain. So, kung gusto mong maka-earn ng maraming points of good deeds, di ba? Talagang ikaw yung magluluto. Oo. Yun nga,
yun, how do you break the fast? Anong mga preparasyon? Yes. Oh, So, sige. alas 2 pa lang, namamalengke na. Puno na po ang palengke, alas 2 pa lang. Bakit Yun, na? na-explain ni May Doktora sumabay, last wala talaga time. ako. Oo, sige, ibalik lang natin sa mga nakamiss. According dun sa mga matatanda, nakakain ka ng sabaw ngayon mo. Buong araw hindi ka makukuha. Yan din sinabi sa akin. Pero parang, Ewan ko lang, nung mga time na sinabi yan sa akin, talagang tinignan ko yung, pinakiramdaman ko yung sarili ko. Ano ba? Hindi ba ako nakuhaw? totoo ba? Pero siguro, psychological. Psychological siya eh. Oo. Ako naman, Kasamain mo yun. Di ba oo. dapat hindi From a biology point of view, ay, The cooking show. Gusto ko yan. 3, 2, 1. Ating game, ay, game naman. Game na yan. Wala mo kayo. Oh, game siya. Before pa, sir. Game yan, sir. Issa TV Productions. Your only island TV channel.